Hello mga Kawanderham, meron na naman tayong problem na isosolve Katanungan ng Kawanderham natin na si Izuma Clan 5087 Sabi niya, Kuya kindly solve po 5 over x plus 4 minus 2 Equal 7x plus 18 over x plus 4 So isulat natin yung problem 5 over x plus 4 minus 2 equals 7x plus 18 over x plus 4 so ito lang yung interpretation ko dun sa kanyang problem di ko sure kung tama yung pagkakalagay ko ng fraction kasi uh, walang parenthesis siyang nilagay so inassume ko na lang na ganito ang ibig niyan sabihin so paano natin isosolve itong ganitong problem So, meron tayong fraction. Parehas na x plus 4 yun nasa denominator. Cancel muna natin yung denominator para madali natin isolve. Times natin sa x plus 4 yung equation. So, didistribute natin x plus 4. Dito muna natin ita times sa uh, 5 over x plus 4. Maka-cancel na yung denominator niya. Kaya natin siya tinimes doon. So, 5 na lang matitira x plus 4 times mo sa negative 2. So magiging negative 2 times x plus 4. Equals. x plus 4 ta times mo dito. So maka-cancel din yung denominator. So 7x plus 18. So wala ng denominator. Mas madali na siyang isolve. 5. So ito naman didistribute natin. Minus 2 times x. Minus 2x. Minus 2 times 4 minus 8 equal 7x plus 18. So, ngayon pagsamahin natin yung mga may x dito sa kanan. So, 7x. Itong negative 2x, pag nilipat mo sa kanan ng equal, magiging positive 2x. So, ito muna. 5 minus 8. 5 minus 8, negative 3. Itong plus 18 naman, lilipat natin sa kaliwa. So, plus 18, pag nilipat mo sa kaliwa, magiging minus 18. Yang para lahat ng may variable sa kanan, lahat ng constant sa kaliwa. 7x plus 2x equals 9x. Uh, negative 3 minus 18 is equal to negative uh, 21. So para naman matira yung x, i-divide natin sa 9 parehong side ng equation. So para ma-cancel yung 9, x na lang yung matitira. So x equals negative 21 over 9. So yung negative 21 over 9, pwede mo siyang i-lowest term. Divide mo sa 3. Equals, so 21 divided by 3 is equal to 7. 9 divided by 3 is equal to 3. So, sulat mo pa rin yung negative. <clears throat> so, ayan yung kanyang lowest term. So, x is equal to negative 7 over 3. So, yan po ang sagot sa ating problem for today. Kung may natutunan po kayo, please like, share sa inyong mga classmates, friend, tropa, at At pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye!